It's Friday today, pizza day. Makulimlim ngayon dito. Sobrang kanina pa umaga. Kaya sa bahay lang kami. Hello po, magandang hapon po. It's 6 o'clock na po ngayon. Pupunta ako dun sa pizzeria dito, dun sa Big Mama's Pizza. Kukunin ko yung order namin. Friday, today, pizza day. Yan po. So, maraming tao. Very makulimlim. Malapit lang po yung yung Big Mama's Pizza dito. Dito sa daan na to, diretso ako na po. Hanggang dun. Hanggang dun sa highway. Ayan. Lidl, maraming tao ngayon sa Lidl. Ayan yung Marbles Burgery. Ito, Mores. Ibig sabihin, Lola. Ay, ayan, masarap yung mga cakes and bread nila dito. Ayan, diretso ka lang dito. Doon na yung Big Mama's. So, ayun lang po yung Big Mama's. Ayun o. Kasi yun na yung pinaka-highway. Yung daanan ng mga bus. Ayun. Nasa kanto siya mismo. Ayun siya. Highway. Nasa Bersgatan po ako. Bersgatan, ayun po. Yung way na to, Bersgatan. So, diretso lang. Dito may Sultan Palace dito. Ano din yan, buffet. Siguro na-try ko nang kumain dyan, kaso doon sa Emporia. Masarap naman. Big Mama's. Ito. Big Mama's. Big Mama's. Pasok tayo. So, ito yung Big Mama's na ganito. Yun o. Marami silang ganito. Ayan siya. So yun guys, pabalik na ako. Ito na dala ko na yung pizza. Dali lang no. Pabalik na ako. So ayan na, nandito. Malapit na ako. Ito, vaccine to sa mga papabaksin ng COVID. Ayan dyan. May init pa yung pizza. Friday pizza today. Ayan po yung mga order namin. Ayan. Tsaka ito.
May free silang hot sauce and salad. Mga tsana po. Thrice in a year lang po kami kumakain ng pizza. Thrice. Eating pizza while watching Netflix. Manipis lang yung ano niya, yung dough niya. Crunchy. Manipis po ng dough niya. Ang sarap. Ito po ay Melissa Special. Yun, Marinara. May hot sauce pa ako. Yan. Maulan. Umuulan. Habang kumakain ng pizza. Thrice a year lang kami kumain ng pizza. Minsan twice a year. Pag nag-crave ako or si Wilson. Sarap po. Uy. Nagising na po yung baby ko. Ayan o. Gising na si Ragnar.